Okay ba? Okay. Okay. Si San Pablo, alam nyo, halos hindi niya binabanggit ang pagsilang ni Kristo at ang kanyang buhay sa harap ng banla. Si San Pablo, halos ang binabanggit lang niya ay ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon at pag-akyat niya sa kalangitan. Pero sa Philippians chapter 2, verses 5 to 11, nagbibigay siya ng payo sa mga taga-Filipos, mga minamahal niyang mga Kristiyano. Paborito niya ito. Kung babasahin ninyo at makikita ninyong kay laki ng pagmamahal ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Kanya lang, tila may mga pagkakahidwaan. Hindi magandang, ang kanilang pagsasamaan, maganda na. Pero meron pang kulang. At tila lalong-lalo na ang pagkukulang ay sa kompetisyon. Magagaling silang lahat, nagsisikap na maglingkod, no? Ngunit, mukhang sa halip na magtulungan, nagko-kompetisyon. At dahil doon, ay nagkakaroon ng di pagkakaunawaan. Kanya sa Philippians chapter 2, sabi ni San Pablo, "Have this mind in you which was also in Christ Jesus." Ang saloobin ninyo ay harinawa maging katulad ng kay Kristo Jesus. Tapos sabi niya, "Who though he was in the form of God, did not cling to his equality with God, but emptied himself and took the form of a slave. And becoming as men are, he was humbler yet, becoming obedient even unto death, even the death of the cross. Because of this, God also has highly exalted him." Dinakila siya ng Diyos, "and has given him a name above every other name, so that at the name of Jesus, every knee should bow in heaven, on earth, and under the earth, and every tongue proclaim, Jesus Christ is Lord." Ngayon, pansinin ninyo, sabi niya, he took the form of a slave. Of a slave. Alipin. Alipin. Hindi lang ordinaryo lingkod. Ngayon, anong gusto sabihin ng kinuha niya ang anyo ng alipin? Una, ang gusto sabihin nun naging tao siyang katulad natin, no? At hindi sa tingin ng tao, hindi kaiba sa mga taong inaalipin ng kasalanan. Bagamat siya mismo ay walang kasalanan. Sasabihin niyan ng letter to the Hebrews that he was innocent and defiled. Sinless. Okay? Ganon si Christ. Sapagkat anak siya ng Diyos. Ngunit, nag-anyong alipin. Ano yung alipin? Sabi ni Kristo, "He who commits sin is a slave of sin." At makikita natin yan kay San Pablo sa Romans chapter 7 ay talaga naman, pag ikaw ay nakuha ng kasalanan, alipin ka na ng kasalanan, mistula. Kitang-kita natin yan, by the way, sa mga sugapa sa droga. Wala nang magawa. Gusto na nilang magbago, hindi mabago. Pinapatay na sa paligid nila, ayaw pa rin magbago. Bakit? Sapagkat hindi na makapagbago. Ang hirap-hirap niya. Ganon din yung sugapa na rin sa inom. Ako, binubugbog na ang kanyang asawa, sinasaktan na ang kanyang mga anak. At alam naman niyang pababa ng pababa ang kalidad ng kanilang buhay. Pero hindi makapagpigil. Ganyan no? By the way, hindi natin napapansin, mayroong mga sugapa sa droga
Merong mga sugapa sa alak at meron din sugapa sa pera. Nako. Alam niyo po dito sa Pilipinas ngayon, kultura na yung lagay. Ang hirap mong papirma ng papeles sa mga opisina. Ang hirap mong patupad sa mga taong kanilang tungkulin kung hindi mo lalagyan ng padulas. Bakit? Ganyan talagang kalakaran Ganyan talagang kalakaran. Mga alipin na yun. Mga alipin na yun. Kahit na konsyensyahin mo, nagre-recollection na katulad nito. Sabi niya, ay, Bishop, sinasabi mo lang yan kasi nagre-recollection ka. Kami naman mas masarap, nangunguleksyon kami. Pakikinggan ka, pero naman. Okay. Yan ang mga alipin. So, si Kristo, na ganyong isang tao na mukhang makasalanan. Kung titignan mo, ordinaryong tao. Pero, may isa rin kahulugan. Alipin. Gusto sabihin lingkod. Ano naman yung alipin na ito? Hindi alipin ng kasalanan, kundi lingkod ng Diyos. At yan ang sinabi ni Kristo nung nagtatalo yung mga apostol. Alam niyo naman, yung mga apostol nung una, kung tingnan natin sila ngayon, mga mukhang santo. At talaga naman santo na. Santo na sila ngayon. Pero noon, hindi pa sila santo. Taong-tao. At, nako, ang isang mahilig nilang pag-usapan, sino sa atin ang talagang magaling? Ang numero uno. Yan ang pinag-uusapan nila. Sabi ng Panginoon, anong pinag-uusapan ninyo sa daan? Ay tumameme sila. Alam nilang ayaw ng Panginoon yung usapan na gano'n Tapos sabi nila sa kanila, kung may nais na maging dakila sa inyo, dapat ay maging lingkod siya. At kung may nais na mamuno, dapat na maging alipin ng lahat. Katulad ng anak ng tao, katulad ko, ako'y naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Ayan ang identity ni Kristo. Identity na bigay sa Kanya sa lumang tipan pa. Isaiah chapter 42. Sasabihin doon, sa Isaiah chapter 42, this is my servant in whom I am well pleased. Sabi doon sa lumang tipan. Pagdating sa bagong tipan, nung binyagan si Jesus, pakinggan niyo ito sinabi ng Diyos, ito ang aking anak na minamahal na aking kinalulugdan. Ang gustong sabihin, siya yung tinutukoy ni Isaiah na lingkod na kinagigiliwan ng Panginoon. Lingkod. Ayan. Si Kristo ay lingkod. Sabihin nga natin, si Kristo ay lingkod. Yan. Alam niyo ba lingkod, di ba? Yung waiter, lingkod yun. Kanya, pagdating niyo sa restaurant, hindi naman sinasabi sa inyo ng waiter, o itong kainin mo, sabi ng waiter, ano po bang order niyo? Di ba? Ganun ang waiter, di ba? Alam nga namang diktahan ka ng waiter. Alam namang utusan ka ng waiter. Ikaw ang nag-uutos sa waiter. Pagka hindi sumusunod sa iyong utos, walang tip yan. Pagka ang waiter, sumusunod sa utos mo, at hindi lang sumusunod, magiliw pa. Sabihin, is there anything else you need?
Ayan. Are you happy with what you ordered? Ha? Okay, gano'n. Yung aking kapatid, natatanda ko nung minsan nasa restaurant kami. Sabi niya, bigyan natin ng $20 ito. Ang bait-bait. Oo. Kalahin mo, $20, hindi ko kinikita yun maghapon. Yung waiter, nakatip ng ganon. No? Sasabihin ko na sana sa kapatid ko, ako na lang mag-waiter sa iyo. Ganon ang lingkod eh. Di ba? Hinahanap na bigyan ng kasiyahan ang pinaglilingkuran. Kanya tama naman. Sabi ng ating Panginoon, ito ang aking lingkod na aking kinagigiliwan. Ayan, kinagigiliwan. At bakit? Sapagkat sabi ni Kristo kay San Juan Bautista, sabi niya, binyagan mo ko. Hindi kita dapat binyagan. Ako dapat mo binyagan. Sabi ng ating Panginoon, bayaan mo na. Sa ganitong paraan, tutuparin natin ang kagustuhan ng Diyos. Ayan, kanya naman tuwan-tuwa ang Diyos sa kanya. Ha? Kung ano ang gusto ng Diyos. Kanya si Kristo na parito unang-una upang paglingkuran ng Diyos. Kanya madalas mababasa ninyo sa Biblia, ha? Lalo na kay San Juan, sabi, I came not to do my own will, but to do the will of Him who sent me. Madalas yan, hindi may minsan. At ito, sinabi ni Kristo, ha? Nung kasagsagan ng kinakalaban siya ng mga kaaway niya, sabi niya, I do always the things that please Him. Lagi kong ginagawa ang nakalulugod sa aking Ama. Yan ang lingkod. Pagkalingkod ka, una, lingkod ng Diyos. At yun ang hahanapin mo. Ano ba talaga ang gusto ng Diyos? Halimbawa, ako, gahanda ako para sa inyo dito. So, anong tatanong ko? Diyos ko, ano bang gusto mong sabihin ko sa mga tao kinabukasan? Kanya tinuro ng Diyos sa akin, ito sabihin mo. Tinuro. Kagabi, tinuro. Kuminsan, nakatawa, huwag kayo tatawa dito. Kuminsan, hindi ko naiisip, tinuturo ng Diyos sa akin habang nakaupo ako sa trono. Natatawa ko eh. Ang Diyos hindi humahanap ng oras eh. Kuminsan naman habang nagdadasal ka, kuminsan habang nangungusap ka na. Pero kanya kuminsan, naghahanda ako, pero pagkatapos, pababago ng Diyos ang sasabihin ko. Sapagkat sabi, ito'y para dito sa grupo nila. Baguhin mo yan. Hindi tama, kulang. Ha? Okay? So, ganyan. Hahanapin mo, Diyos ko, ano po ba ang gusto? Kung hindi ka pa, wala ka pang asawa, may nagliligaw sa iyo, marami nagliligaw. No? Diyos ko, sino po bang napupusuan mo sa kanila? Ha? Yung iba kasi, hindi na eh. Hindi na inaanap ang napupusuan ng Diyos. Basta may kotse, sige na. Ha? Di ba? Basta mayaman, sige na. Ha? Yun ang pipiliin. Pero, hindi. Natutuwa ako nung minsan. Alam nyo, may nag-volunteer sa akin magsekretarya. Ang pangalan niya, Cecil Deltet. Ha? Mistisang Frances. No? Volunteer. Walang bayad. Gulat ako. No? So, tinanggap ko. Ngunit, 2 araw o 3 araw lang nagbo-volunteer siya. Meron nang sumusundo sa kanya ng BMW. Wow. Si Eric. Anak ng milyonaryo. Okay? Guwapo pa si Eric. Guwapo. At mataas ang pinag-aralan na. Nag-aral sa Ateneo. Okay. Ngayon, isang araw, sabi ni Eric sa akin, nung pauwi na silang dalawa, Bishop, blessan nyo nga po kaming dalawa.
Sabi ba naman ni Cecil, nagulat ako. Ang ganda-ganda ni Cecil, Miss University International yan. By the way, nag-aaral sa Lasal. Ha? Sabi niya, di mo na, Bishop. Huwag muna po. Bakit? Sapagkat hindi ko po alam muna kung dapat ako mag-asawa. Huh? Ano naramdaman kaya ni Eric? At ikalawa, hindi ko alam kung mag-aasawa man ako kung siya dapat kong pakasalan. Kung anong gusto ng Diyos, ayun pala. Ay ako naman, sabi ko, tutulong. Magkukupido nga ako. So, isang araw, Valentine Day, nagkaroon kami ng, nagpaluto ako sa pako. At yung veranda namin, pinaayos ko para magkaroon kami ng romantic dinner. Valentine. Ha? At nagpaluto ako ng masarap. Tapos noon, okay, karaan ng 1 linggo, ito naman si Cecil. Sabi sa akin, Bishop, blessan nyo nga kami. Sabi ko, bakit? Nag-retreat po kami at napag-alaman naman namin. Gusto ng Diyos mag-asawa ako, gusto ng Diyos mag-asawa siya, at gusto ng Diyos kami ang mag-asawa sa isa't isa. Alam nyo, hindi madali para kay Eric yun sapagkat milyonaryo nga yun. Sabi ng nanay, pag pinakasalan mo na yan ngayon, hindi na kita tutustusan sa pag-aaral mo yung mga master's degree. Kanya lang, nagdasal na sila at nasa edad naman na. Kanya si Eric, kahit ayaw ng nanay, nagdesisyon. Pakakasal kay Cecil. Sapagkat nasa edad na siya. Ha? Hindi naman kinakailangan ng pumayag pa nanay. No? At napag-isipan niya, gusto ng Diyos. Kung gusto ng Diyos, gagawin namin. Pinakasalan niya. Hindi siya tinustusan. Nag-self-conscious, self-supporting. Abay, gumanda ang buhay nila. Nung huli ko silang dalawin, nasa New Jersey. Mga anak na sila. Lalaki na. Mariwasa ang buhay nila. Walang problema. Anong hinahanap nila? Hindi naman sinabi ni Cecil, gwapo to May BMW pa. Tsaka pamilyang napakayaman ito. Kilalang pamilya. Naisip, ano bang gusto ng Diyos? Yan ang dapat. No? Pagka ikaw ay lingkod ng Diyos. Ano man ang pinapasok natin, maging pag-aasawa, maging pagmimisyon, maging sa pag-aaral, no? Iisipin natin. Unang tanong, Diyos ko, ano po ba ang gusto mong gawin ko? Lingkod ng Diyos. At pagka alam natin ginusto ng Diyos, kahit pagtatagtarin ka na. Alam natin, yung Makabeo, yung mga second book of Maccabees, basahin ninyo, yung 7 anak ni Makabeo, sabi ng nanay, mga anak, huwag kayo mag-aala-ala, kahit tagtarin man kayo, balat-balatan man kayo, ano man ang gawin sa inyo, sige, huwag nyo lalabagin ang gusto ng Diyos, sapagkat bubuhayin kayong muli ng Diyos. Yan ang po napakahalaga. Unang-una, kung ikaw ay lingkod, lingkod muna ng Diyos. Pero ikalawa, ito naman, kung lingkod ka talaga ng Diyos, ang Diyos ay mahalang tao. At para sa Diyos, napakahalaga ng tao. Mahalaga ang tao. Kanya, kung lingkod ka ng Diyos, maglilingkod ka sa iyong kapwa-tao. At yan ang gustong sabihin ni Jesus, sabihin niyang, ako'y naparito upang maglingkod. Hanggang saan ang paglilingkod? Abay, abot-abot na ang paglilingkod niya, di ba? Walang sawang nangangaral. Walang sawang nagpapagaling ng mga may sakit. Walang sawang nagpapatalsik ng demonyo. Ginagawa ang lahat. Parang tao ay maligtas.
Nakakatuwa yung nakaraang, itong 2 days ago, ang gospel, sabi ng Panginoon, Friday, no? Sabi ng Panginoon, sinasabi ko ito, sabi niya sa mga kaaway niya, para maligtas kayo. Yun. Alam niya, pati na yung mga kaaway niya, dapat niyang paglingkuran. Makasalanan man, pinupuntahan. Ibang maglingkod si Jesus eh. Hindi niya sinabing, bagay, sinabi rin niya pala, simula sabi niya, come to me. Ganda. Pero hindi lang yun. Hindi lang come to me, kundi, let us go also to the other towns and places. For this is why I was sent. Ganun pala. Reach out. Reach out. Punta sila. Punta sila. At walang sawa. At bandang huli, hanggang sa paglilingkod, hanggang sa pag-aalay ng buhay. Akalain nyo si Kristo namatay para sa kaaway. Alam nyo po, may mga nakaaway na ako sa buhay ko. Marami-rami na. Isang sasabihin ko na rin nakaaway ko, hindi ko na babanggitin si Duterte, alam niya na yun. Kundi si Albayalde. Si Albayalde. No? Si Albayalde ay PNP chief nun. Kalain mo ba naman wala man kaming ginagawa, dinimanda kami for subversion. Kami raw ay lumalaban sa gobyerno. 3 kaming obispo. 3 kaming obispo. No? Kanya nung naalis yun, nag-resign yun sa pagkapulis, sapagkat na-expose siya. Kala nyo, very surprising. May hearing sa Kongreso, resource person siya. Nung tinanong siya, ang dami mga tanong sa kanya, why are you investigating me? I'm not supposed to be investigated. I'm supposed to be a resource person. I mean, I'm here to be a resource person, not to be investigated. Bandang huli, napilitan siyang bumaba. Dahil sa mga nangyari pala sa Pampanga noon. Yung mga kasama niyang pulis, pinamumunuan niyang pulis, ay nagtatago ng droga. Nagtatago ng droga na nasamsam nila. At sa halip na i-demote niya, ipinromote na chief of police sa Tagaytay. Ay, naku, huling-huli. Naku, napahiya siya. No? Ngayon, napahiya siya, hindi naman ako nagpunta sa kanya, sabi, ano ba itutulong ko sa iyo? Hindi. Hindi ako ganun eh. Hindi ako ganun. Pero si Christ, nilalapitan niya. Kahit kumakaaway sa kanya. Hindi siya nagsasawa. At bandang huli, nag-alay siya ng kanyang buhay. Tandaan nyo, para sa lahat. Tuwing magmimisa tayo, sabi ni Kristo, ito ang kalis ng aking dugo ng bago't walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat. Para na sa pumapatay sa akin. Para kay Judas na nagtaksil sa akin. Para kay Pedro na magtatatwa sa akin. Para sa mga lumalaban sa akin. Alam nyo, nabasa ko kahapon, di namatay si Joma Sison. Si Joma Sison po ay classmate ko. Kaedad ko pa yan. Classmate ko yan sa Litran. Hanggang 4th year, magkaklase kami. Akalain ba naman ninyong may nabasa ako sa Facebook? Ayan, mabuti nga, magdusa ka na sa impyerno. Si Christ hindi sinabi yan. Sabi ni Christ, Ama, patawarin mo sila.
Hindi, nung sinasabi ng mga sundalo, ng mga tao, "Hoy, patunayan mo ikaw, Mesiyas, bumaba ka dyan." Hindi sinabi ni Kristo, "Yazam, di nyo alam, talo ko si Darra." Okay? Hindi. Nanatili siya sa krus para sa kanila. Para sa mga insulto sa kanya. Para sa mga yun. At para sa inyo at para sa akin na makasalanan din. Pinaglingkuran walang sawa. At ang paglilingkod hanggang sa katapusan. At dahil sa pagmamahal. Yan ang maganda kay Kristo. Ang paglilingkod niya, hindi para kumita. Kumisa kami mga pare, alam nyo, binibiro kami ng mga taga-bahay pare. Sabi, ayan, pag hindi nakikita, kumikita. Pag nakikita, walang kita. Pag laging hindi nakikita, malaking kita. Kuminsan nasasanay ka na doon. No? Sa halip na hanapin mo na makapaglingkod ng kusang loob, dumarating ang punto na para ka na lang employee. Bago naman ako maglingkod, lagay muna. Okay? Okay? At habang, ito daw habang lumalaki ang love offering, lalong lumalaki naman ang love ng naglilingkod. Okay? Ganun na nangyayari kay Christ, hindi. Wala yun. Kakaunti na nga lang ang pera nila, pinamimigay pa sa mga mahihirap. Kanya, nung sinabi kay Judas, yung gagawin mo, gawin mo na agad. Akala nila, sige, magpalimos ka na sa mga mahihirap. No, hindi. Ganun si Kristo. Kanya, nasabi ni Kristo, the foxes have holes, the birds of the air have nests, but the Son of Man, ako, wala man lang ako mahigan. Yeah. Ganyan si Kristo. Dahil sa pagmamahal, kanya naglilingkod sa Diyos at sa yan ang lingkod. Yan ang lingkod. Hindi lang gumagawa, kundi gumagawa sa pagmamahal. Kanya mapapansin ninyo, binago ng Diyos yung sinabi doon sa Isaías, sa propesiyas, "This is my servant in whom I delight." Pagdating kay Kristo, yun ang servant "This is my beloved Son." Beloved Son, in whom I am well pleased. Servant to, pero servant, hindi alipin. Yung alipin, kanya sumusunod, natatakot. Baka hampasin. Baka parusahan. Pag hindi sumunod. Hindi rin katulad ng empleyado. Kanya naman sumusunod. Para sa ganun, mas sweldo ang maganda. Mas maganda ang service. Mas gaganda ang sweldo. Baka ma-promote pa. No? Hindi. Ang paglilingkod ay hindi paglilingkod ng alipin. Hindi paglilingkod ng bayaran. Kasi yung bayaran, sabi ng ating Panginoon, pag nilalapa na mga tupa, tatakbo na. Patakbuhin. Pero, anong paglilingkod? Paglilingkod ng anak. Yan ang paglilingkod natin. Mga anak na minahal. Anak na binuhusan ng pagmamahal. At sa dami-dami ng pagmamahal na binuhos, alam niya, hindi niya matutumbasan ang kabutihan na nagbuhos ng biyaya sa kanya. Yan tayo sa Divine Mercy. Tayo ay friends of the Divine Mercy. Kinaibigan tayo ni Kristo. At hindi lang kinaibigan, kinapatid tayo ni Kristo. Kanya ang paglilingkod natin ay
paglilingkod ng anak katulad ng kay Kristo. Si Kristo ay naglingkod, hindi bilang alipin na natatakot, hindi bilang swelduhan na empleyado, kundi bilang anak na nagmamahal. Yan ang Panginoon. Kanya hari nawa, pag naglingkod tayo, yun talagang nakangiti, buong puso. Hindi pwedeng. Lalapit ka. Ano mo may paglilingkod ko sa iyo? Nako, kapag kaganyan ang mukha mo, pag lumapit ka sa tao, may tutulong ba ako sa iyo? Wala. Ayan, alam na ninyo kung ano sasagot, di ba? Kung gusto natin maglingkod, kinakailangan maluwag sa kalooban. Maaliwalas ang mukha. Kailangan bukas ang palad. Yan ang tamang paglilingkod. Hindi yung, ano bang kinakailangan ko ibigay? Ano ba binigay nila? Tutumbasan ko na lang. Alam niya, nakakatuwa pala, doon sa mga ugaling Ilocano yata ito eh. Nung nasa San Narciso, Zambales, naobserbahan ko, ito'y may magbibigay, ililista nila. Hindi lang ililista ang pangalan. Magkano binigay? Bawa, dumating si Bishop Bacani. Nagbigay ng 100. O, lilista. Bishop Bacani, 100. Ba't pa nililista yung kako? Ganito po yun. Father, sabi sa akin ng pinaliwanag, para na sa ganon, pag kayo naman ang namatayan, o kung kayo namatay, pag dumalaw sila, titignan nyo listahan. At kung ano yung ibinigay nyo, yun na rin. Hindi na binibilang ang inflation. Hindi pa binibilang ang inflation. Ganun na rin. Tutumbasan na rin. Hindi. Hindi tayo makwenta. Hindi tayo makwenta. Yun ang gusto ng Panginoon. Yung hindi makwenta, yun ang talagang pagpapalain. Magbigay ka, di kayo bibigyan, punong takal, siksik, ligligat. Alam niyo pala eh. Di ba? Yung hindi makwenta, yung makwenta, ay nako, walang kwenta. Kaya, yun po ang ating kuhan. Ang Panginoon, tinan niyo yung naglingkod yung kuhan, yung babae sa ating Panginoon, yung hapunan. Di ba? Akalain mo naman yung alabaster jar, binasag yung bote. Yung pinutol na gano'n. Para ibuhos. Kanya humalibuyak ang bungan. Sabi ni Judas, ba't naman sinayang itong, sana pinagbili na lang at yung napagbilan, ibinigay sa mga mahihirap. Sabi naman ni San Juan, hindi naman niya sinabi yun dahil mahal niya ang mga mahihirap kundi dahil kinukupit niya ang pera Sabi ni San Juan. Nahuli siya ni San Juan. Kinukupit niya ang pera. Ito, yung babae. Pinutol yung kan, binasag, binuhos. Ang naglilingkod na nagmamahal, pag nagbigay hindi, patak, patak. Tuk, tuk, tuk. Hindi. Kung magbigay, buhos. Buhos. Di ba? Tanong natin sa ating sarili. Ako kinakailangan tanong ko sa sarili ko. Ako ba'y buhos kung magbigay? O ako ba'y patak, patak? Pitik, pitik. Tik, tik. Ganun na lang. Na? So, ngayon, yung paglilingkod natin, tandaan natin to katulad ng kay Kristo,
Hindi tayo naglilingkod dahil gusto natin maglingkod. Hindi. Kundi dahil sa isinugo tayo. Yan. Our service is a mission. Yung sabi ng ating Panginoon, pumunta din tayo sa ibang mga barangay, sa mga ibang baryo. Ipangaral natin ng magandang balita. Sapagkat ako ay sinugo para dito. May mission tayo. Alam niyo, natutuwa ako kuminsan pag merong mabuting taong namamatay, sasabihin sa akin, natapos na ho ang kanyang mission. Diba? Narinig niyo, di ba? Tapos na. O kaya, kapag sinasabi kong, ay, palagay ko, hindi na ako tatagal. Hindi, Bishop, may mission pa kayo. Mabuti na lang. Mabuti lang, hindi sinasabi, ay, hindi, Bishop, may commission pa kayo. Hindi. May mission pa kayo. Sabi, talaga yun. Alam nyo, kanya tayo nilagay ng Diyos dito sa mundong ito. Hindi lang para sa ating sarili. Hindi. Huwag ninyong isipin yun. Para sa inyong sarili lang, hindi. Di sana, ikaw na lang ginawa ng Diyos. Di ba? Ba't kayo nilagay ng Diyos dito sa mundong ito? Mundong madalas pangit, madalas makasalanan, marahas, hindi ka nais-nais. Bakit nilagay ka ng mundo dito sa Diyos? May mission ka. At tayo, ang mission natin, ipakita ang divine mercy. Amen. Ipakita at ipaabot. Ipaabot ang divine mercy. Alam niyo, si St. Paul nakatutuwa eh. Si St. Paul una, kalaban na si Man, di ba? Kalaban na si Man, si St. Paul. Papunta na nga siya doon sa Damasco para hulihin ng mga Kristiyano doon. At igapos niya, dalhin sa Jerusalem. Pinatumbas siya ng Panginoon. No? At binago siya. At sa halip na taga-usig na simbahan, naging numero 1 apostol. Walang kasing sigasig kaysa kay San Pablo. Wala sigurong naghirap ng kasing dami ng hirap na pinagdaanan ni San Pablo. Walang naglakbay, nagpunta sa iba-ibang bayan na kasing layo ng ginawa ni San Pablo. Wala pa mga kotse nun. Wala. Pero ang layo ng kanyang napunta. Walang kapuguran. At walang takot. Ngayon, okay, sabi ni San Pablo bandang huli, nung malapit na siyang mamatay, sabi niya, ito ang totoo na pwede ninyong pangawakan, na si Kristo'y namatay, na dumating at namatay para sa mga makasalanan. At ako ang numero 1 sa kanila. Ako ay ginawa ni Kristo na para bagang trophy, pang-display ng kanyang awa. Ganyan din tayo, di ba? Kahit na kayo banal, palagay nyo, makakita kayo naman. Tandaan nyo to, sabi ni San Agustin, ito'y makakakita ka ng napapasama. Ibig mo sabihin, grabe naman yun. At ganyan. Hindi. Sabi ni San Agustin, kung hindi lang sa grasya ng Diyos, ganyan din ako. Ganyan din ako. Bakit ako ganito? Bakit ako nakatatayo? Bakit ako nakapagsasalita? Grasya ng Diyos. Si Pedro, sa kabila ng kanyang pagtatatwa sa Panginoon,
bibihira na sa inyo sa atin siguro ang gagawa ng ginawang kasamaan ni Pedro. Sabi kay Pedro, hoy, kasama ka niya, no? Baba, nagkakamali ka, oh. Eh, pa yung tono mo eh. Tono ba tanggi nyo? Ala, hindi. Hindi. Ikatlo, lumapit na naman sa kanya. Sabi sa kanya, ikaw nga, nakita kita sa hardin. Sabi niya, Pexman, putangin naman, talaga hindi ko kilala yan. Away. Ilan sa inyong gagawa nun? Walang gagawa nun sa inyo. Di ba? Ha? Isasabihin ninyong, sumpaman, putangin naman. Sa Biblia yan, ha? Hindi galing sa akin, ha? Baka sabihin ninyo si Bishop Makani nagmumura. Hindi, sabi sa Biblia, ito, he started to curse and to swear. To curse. Sumumpa. Pexman. Ha? To swear. Putang. Okay? Ayoko na sabihin. Baka sabihin, mapagmura to si Makani, katulad din pala ni Duterte. Di ba? Pero, ayan, si Pedro pagkatapos, nangaral. Ba't nakapangaral? Saan niya kinuha ang lakas ng loob para mangaral? Sapagkat alam niyang kinaawaan siya. Sapagkat alam niya na isinugo siya. Kahit sino ka pa. Sabi niyo, mukhang dinidemonyo ako, Bishop eh. Marites na ako. Maricon pa. Marisa pa. Ano? Lahat na. Ay, nako. Kahit sino ka pa, kahit ano ka pa man, tinitingnan ko kayo. Nasisiguro ko naman sa inyo, bawat isa sa inyo, meron lang tigitigisang demonyo. Si Maria Magdalena, 7 demonyo. 7 demonyo. At sino ang ginawang unang apostol ng ating Panginoong Jesucristo muling nabuhay? Sino ang unang ginawa? Si Maria Magdalena. Na inalisan niya ng 7 demonyo. Kung inalisan ng 7 demonyo, nakakapagpatuto sa Panginoon, lalo na siguro kayo. Amen? Amen. Kanya huwag kayong matatakot. Pag sinabi siya, hindi ba ikaw makasalanan ka? Ba't ka nangangaral ngayon? Kanya nga ako nangangaral eh. Pinatawad ako eh. Alam ko ginawa sa akin ng Panginoon eh. Ha? Hindi ba? Ha? Ganun. Tayo'y nangangaral, nagpapatuto sa awa ng Panginoon dahil sa kinaawaan tayo. Hindi sapagkat tayo ay magaling kaysa kanila. Ha? Kundi dahil sa tayo nakaranas ng awa ng Panginoon. At dahil sa naranasan mong awa ng Panginoon, gusto mo namang ibalita. Gusto mo ibalita. Okay? Di ba ganyan tayo? Pagka nagkakaroon tayo ng, nakapasa ka sa board, sasabihin mo ba, sisikreto ko to. Hindi. Nakapasa ka sa board. Naku, papagawa pa nga ng tarpaulin eh. Ha? Nakapasa sa board. Hindi na sinasabing ang grade 75 lang. Basta nakapasa. Ha? Yun lang. Kinatutuan eh. Binabalita na eh. Di ba? Ha? Kung halimbawa, nanalo kayo ng Miss Universe. Ha? Di ba, balita niyo yun? Miss Universe ako, di ba? Hindi man ka panipaniwala, Miss Universe. Okay. Pag natanggap ninyo ang biyaya na gano'n, ay siguradong ipamamalita ninyo. Ba't di nyo pamamalita ang awa ng Panginoon sa inyo? Amen. Kanya huwag kayong kimi. Sa halip na tell the gossip, sa halip nun, preach the gospel.
Preach the gospel. The good news, not the bad news. The good news of what Christ has done for you. Dami natin may kukwento. Ako po, kanya, wala akong tigil sa kunin. Alam niyo ako, sa totoo lang, hindi naman sa pagyayabang, makakalabit lang niyo ako, magsasalita ako. Oo. Hindi niyo na ako kinakailangan pilitin. Eto, ang Ave Maria, yung TV Maria, kalay ba naman inyong padalan ako ng invitasyon na magsalita tungkol sa Christmas in difficult times. Sabi ko, kailan? Bukas. Pero tinagyan ko ba? Hindi! Yes, agad! Yes, agad! Pupunta pa ako sa studio nila. Ha? Bakit? Sapagkat marami akong sasabihin eh. Marami akong babalita eh. Hindi naman sapagkat magaling si Bacani. Hindi. Sapagkat si Bacani, marami nang ginawa ang Diyos na hindi ka panipaniwala. Yun lang. Yun lang naman ang pagmamalaki ko. Ha? Wala tayong ano. Tapos, yung pagdarasal para sa mga tao, napakahalaga po yan. Yan ang mission natin, magdasal. Marami tayong hindi magagawa. Pero ang naabot ng panalangin, mas malayo kaysa maabot ng ating mga paa. Ha? Yung hindi nakakaya ng ating mga salita, pinaabot ng Diyos sa pamagitan ng ating panalangin. Kanya yan, tatandaan yan, panalangin. At ito, napakahalaga. Dahil alam niyo naman tayo, hindi naman sapat yung tayo magsalita. Marami tayong works of mercy ginagawa. Dapat lang yan, sapagkat ang pagmamahal, kinakailangan ipaabot mo. Hindi sapat yung ipahayag mo. Importante ang ipahayag. Totoo yun. Huwag kayong makikimi. Huwag kayong mahihiya. Wala kayong dapat ikahiya sa biyaya ng Diyos. Pero, hindi sapat ang dada. Hindi sapat ang salita. Kinakailangan ipaabot. Si Mr. niyakap si Mrs. Sabi kay Mrs., "Darling, mahal na mahal kita." Sabi ni Mrs., "Ano pa? Talagang mahal na mahal kita. Talagang mahal na mahal kita." Sabi ni Mrs., "Kung mahal mo ko, pumasok ka, magtrabaho ka." Di ba? Para may maiabot ka naman. May maiabot ka naman. Kinakailangan, ipaabot mo. Yung pagmamahal, pinaabot din niya sa pamagitan ng pera. Ha? Inaabot na pamagitan ng pera. Pag hindi na nag-aabot si Mister, may iba nang inaabot. Iba na inaabot. Kaya, tandaan nyo, kung nagmamahal ka, ipaabot mo. Iba-iba, mga works of mercy, ang dami-dami. Ayan, meron tayong mga okasyon. Okay? So, tandaan yan. At sapagkat ito ay misyon at paglilingkod ng katulad ni Kristo, dapat ito ay isang paglilingkod na masaya. Una, puno ng pagmamahal. At dahil sa puno ng pagmamahal, masaya. Walang nagmahal na hindi masaya pag nagbigay. At naalaala ko tuloy yung meron kami isang pare, na ordinan. Nung ma-ordinan siya, ito natawa ko halos eh. Yung nanay niya, galing sa States kaisa-isa siyang anak na lalaki. Sabi ba naman sa katapusan ng ordinasyon Diyos ko,
Maluwag po ang loob ko na pinagkakalob sa inyo, anak ko. Matawa-tawa ako. Bago matapos ang misa, pinagsalita yung nanay. Diyos ko, sa inyo na po siya. Pag binigay mo, ka naman ang masaya, di ba? Ha? Alam ka na, hindi ka. Kung nagmamahal ka, ay sasaya ka. Okay? And now, let me tell you this. Hindi ko na kailangan sabihin sa'yo, kinakailangan ka magsaya. Hindi. Lalabas na natural yun. Gusto ninyong mabuhay? Eto, kung gusto ninyong mabuhay, magbigay. Yan. Yan ang totoo. Magwawakas ako dito. May napakagandang parable sa Holy Land. Sa Holy Land, merong 2 bodies of water sa Israel. Sea of Galilee at saka yung Dead Sea. Ha? Yung Sea of Galilee, tumatanggap yon ng tubig mula sa Jordan River. Yun namang tubig ng Jordan River galing sa Mount Hermon. Ha? Kagaling doon, pupunta sa Jordan, papasok sa Sea of Galilee. At alam nyo, pagpasok doon, lumalabas naman. At siyang pinandidilig. At makita ninyo ang Israel, talagang miracle of science. Yung tubig na yon, nagagamit nila para patubuin at patabain ang mga halaman. Talagang agricultural miracle po. Ha? Kalahin niyo mga mangga, mga bulaklak, disyerto, dati-dati. Oh, nabibigyan ngayon ng tubig. Okay? Ngayon, yung umaagos pa rin yung tubig na yon hanggang sa Dead Sea. Yung Dead Sea tumatanggap ng tubig. Pero hindi naglalabas. Hindi naglalabas. Yung Sea of Galilee, kung pupunta kayo doon, buhay na buhay. Una, malinis. Ikalawa, na paglalanguyan mo. Ikalawa, na pangingisdaan mo. Pag ikaw ay nagpunta doon sa Dead Sea, at ikaw ay sumisid, dead ka na. Sapagkat, hindi ka man makasisid, by the way, doon, ha? Dahil sa density, ang kapal ng tubig. Alam mo nyo, nagpakuha ko ng litrato doon sa Dead Sea. Nagbabasa ako ng dyaryo, nakaupo ako sa tubig. Wala akong inuupo ang silya. Wala. Sa tubig ako nakaupo. Napakakapal. Ngunit, walang anumang bagay na buhay. Bakit? Hindi nagbibigay eh. Kanya Dead Sea. Dead Sea. Tumatanggap, hindi nagbibigay. Dead Sea. Ha? Subukan nyo. Kayo rin. Huminga kayo. Inhale. Huwag kayo mag-exhale. Hindi magtatagal, mamamatay kayo. O kaya, yung hindi makalabas dito, lalabas dito. Okay. Ha? Ganyan eh. Kinakailangan matuto kang magbigay. Ang mga bulaklak, hindi namumulaklak para sa kanilang sarili. Nakakita na ba kayong bulaklak na nagsasalamin? Hindi. Nagbulaklak para may pandekorasyon sa iba. Ha? Yung pagkain, kaya tayo may manggang, masarap eh. Mangga sa Sambales. Ha? Bakit? Para kainin. Bigay ang sarili. At pag ibinigay ang sarili, doon nagiging totoo. Tandaan yan.
Doon magaganap ang purpose ninyo sa buhay. Pag natuto kayong magbigay sa sarili. Amen? Kaya nga po tayo, una, tumatanggap. Divine mercy. Tanggap tayo ng tanggap. Buksan ninyong puso niyo to all the mercies of God. Huwag niyong tatanggihan ng anumang biyayang ibigay sa inyo. Kanya kung meron kayo ginaldo sa akin, bigyan niyo. Biro lang po. Huwag niyong tatanggihan. Pero, huwag ninyong sasarilinin lamang. Napakalaga yun. Gifted to give. Sabi nga gifted to give. At tayo po, kaya tayo nagmimisyon sapagkat tayo ay pinuno ng Diyos ng Kanyang biyaya. Okay? So, tandaan yan, para lumigay ang ating Pasko, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. Dasal po tayo. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama. Amen. Merry Christmas na po sa inyo.